Ay, kadaghan bang problema sa Pilipinas. Naaray virus, nga sige og daghan, daghan na pa yung namatay. Pero ni ang problema ko. Kaya nga iskay direct na mo, di na mo gana mo abog na. Di mo gana mo iskay direct. Kaya himuon ako ano no? Ipasira man na iko ng iskay direct ay iko sa NTC. Kaya ko ako na franchise. So sa na lang ni. Hindi na may kapanood ng TV. Ako ang paborito nga programa sa sinimo, wa na. Itong mga bakbakan namang hindi na ko kapanood. Wa na po ato sa yi. Sa mga lang kani. Ako kani online selling no. Hindi ko ni mahalin kaya di naman gini ko nung mugan. Sky na lang, wa na direct siguro ng trabaho ah. Ako na nani siguro ng puson kay kasi palang og karinyo na silang franchise. Pwede ko na ni magamit. Luya ang sistema. Daghan taong kay nagbabot-bot kay ila ko ng anak. Di na ko nakapanood TV. Ugusan na sila di na sila mag-sky direct, mag-GSAT na lang. Pwede po mag signal TV. Pwede po mag Apor the Books. Pag kumarong Apor the Books sa GMA. Ini ato nila ni itago.